Hi guys, we are here at FARMPLATE. Smile everyone. Yeah. Bahay ang langgam. Guys, we are here sa FARMPLATE and ito yung mga restaurant nila dito sa FARMPLATE. I'll give you a 360 tour. May pizza, may barbecue doon. Ito yung barn house na red. And then, andito yung mayon. Makikita nyo yung mayon. I'll show you the mayon. Medyo, ano na siya, hindi siya masyadong clear. Pero nakikita yung shape ni mayon. Ayan, sa likod ko si mayon. Yan. So, dito marami mapagkain guys. Pwede kayong tumambay. Kaya lang it's raining. Kaya yung mga tao naghahanap na mamakainan. Yung pagkain namin, baka i-take out na lang namin. Kasi walang maupuan. Dislike what? Oh yeah. I know. So guys, pababa na kami ng FARMPLATE. Yes, Tapos na kaming kumain ng dinner. I'm so nugnog na kasi nag-ATV kami kanina. So guys, pagod na. And then, time to rest tonight kasi pupunta kami sa Sorsogon bukas. So watch out for the next vlog. Don't forget to like and subscribe. Bye!